Uh, ang pamagat po ng ating awit na pag-uusapan ngayong umaga ay makita doon sa verse 8, kagaya ng binanggit ko kanina, no? Psalms 34, uh, yung verse 8 ng chapter na yun. Sabi doon, O oh, taste and see that the Lord is good. Binanggit yung mga salitang tasting and seeing. Sa MBB, ang sinabi dyan ay, Tignan mo at lasapin ang kabutihan niyawe. Pero, ano nga ba talaga yung ibig sabihin para sa atin ng mga salitang ito? Paano ba natin magagawa na matignan at malasap yung kabutihan ng Panginoon? Well, hindi ko na kayo paghihintayin sa sagot. For one, hindi natin magagawa yun kung wala tayo sa Panginoon, kung wala tayo kay Kristo. So napakalaga at kailangan natin unang-una na mapabilang uh, kay Jesus. Pangalawa, kung hindi pa natin alam kung paano gagawin yon, yung buong awit na pag-uusapan natin ngayong umaga ay tuturuan tayo kung paano makamit yung mga bagay na yon. Partikular na sa panimula ng mga talata nito. Let's read verse 1 to 3. Verses 1 to 3. Ito po yung salin sa ang Biblia. Uh, for most of the message, ito po yung gagamitin kong salin. Sabi dito, Pupurihin ko ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ang pagpuri sa Kanya ay isa sa aking bibig ng patuloy. Nagmamapuri sa Panginoon ang aking kaluluwa. Marinig na ng mapagkumbaba at magsaya. O kasama kong dakilain ninyo ang Panginoon at magkasama nating itaas ang Kanyang pangalan. So ano mapapansin natin doon sa mga unang tatlong verses? Ano yung paulit-ulit na ginamit o mga salitang binanggit doon. So, we can notice na paulit-ulit na binanggit yung mga salitang papuri, okay? At iba pang mga synonymous na words uh, dito. Sabi doon, pupurihin ko ang Panginoon. Dakilain natin ang Panginoon ng sama-sama. Ano pa? Itaas natin ang kanyang pangalan. All of it pertains to praises. So, ano yung pinapakita nito tungkol doon sa song it is a praise song a thanksgiving song isa itong awit ng papuri at pasasalamat para sa mga kabutihan ng Diyos and it is one of the ways that we can taste and see the goodness of the Lord sa pamamagitan ng pagpupuri sa Panginoon na ipapakita natin sa Diyos at sa ibang mga tao at mas nalalasap natin na ang Diyos ay talagang mabuti sa ating mga buhay. Again, we can see and taste that the Lord is good if we are praising him. So actually, yung verses na binasa natin, yung specifically verse 1 and 2, ilan sa mga verses na ginamit natin as references nung inaral natin yung Awit 103 nung ilang mga linggo pa lamang nakakalipas. At kagaya nung awit na 'yon, this psalm is calling us to bless the Lord with our souls. Okay? So ngayon, maaaring may iba sa inyo, uh, may ganitong katanungan. Eh kung ganoon at napag-aralan na pala natin yan, no? o nakapag-aral na tayo ng katulad nito, hindi ba parang redundant o paulit-ulit na hawit na naman ng papuri yung pag-uusapan natin? Ano ba yung pinagkaiba nito sa mga pinag-usapan natin dati? Ano ba ba yung iba na mapapala natin sa pag-aaralan natin ngayong umaga. Well, kagaya nung binanggit ko last time, araw-araw ay -araw, eh, kailangan nating maalala yung mga rason, mga dahilan para purihin ng Diyos. Bakit? Kasi araw-araw din natin nakakalimutan yung mga dahilan na yon. Pero bukod pa doon, syempre meron pa. Mahalaga na pag-usapan natin yung awit na ito dahil it urges us to praise God even in suffering. So, quick show of hands. At yung mga kamay ninyo. Sino rito yung mga nakaranas ng pagsubok? Ah, oh, ang dami. Diba iba? Dalawa pa kamay. <laughs> Sino dito yung mga napapagod? Ah, oh, marami. Lahat tayo. Lahat tayo na lulupay-pay. Kahit bata, kahit matanda. Yung mga nag-aaral, napapagod yan. Nag-aalala sila para sa mga kinakaharap nilang uh, challenges sa eskwelahan. Yung mga magulang, yung mga nanay, yung mga tatay, kung alam lang natin yung problema na maaaring kinakaharap nila para mapunan yung mga pang-aro-aro na pangangailangan, para palakihin uh, yung kanilang mga anak anong naaayon sa kaluguran ng Diyos, para pag-ingatan, pangalagaan yung pamilya nila, marami silang iniisip at inaalala. Maaaring yung iba sa inyo ngayon ay dumaraan sa mga matitinding hamon at pagsubok ng buhay na napakahirap para sa inyong malampasan. Yung iba, merong mga broken relationships na napakahirap para ayusin. Maaaring iba sa atin kumakaharap ng malubang sakit at naghahanap ng lunas o kahit saglit na kaginhawaan. Maaaring yung iba sa inyo ngayon ay nakakaramdam ng matinding kadiliman sa isip na para bang wala man lang malapit na liwanag na pwede niyong kapitan. Sa mga pagkakataon na kagaya nito, that we are suffering, madali ba na magpuri at umawi tungkol sa kabutihan ng Diyos? No. That's an obvious answer. Wala ni isa siguro sa atin. Yung makapagsasabi pagsasabi na, ang hirap ng buhay. Parang mas madali na umawit sa Panginoon. No. Pero sa mga panahon na ito, dito tayo hinihimok nung sumulat nung awit na ito na patuloy na magpuri sa Diyos, na mas tignan, na mas lasapin yung kanyang kabutihan, lalo na sa kabila ng mga kahirapan at pagsubok. Now, let me give you some context doon sa ating pag-uusapan. So kung babasahin natin, o kung babasahin ninyo ang inyong mga Biblia, salamat po. Uh, sino raw yung sumulat ng salmo na ito? So makikita natin sa pinakataas na bahagi ng kabanata, ano may nakalagay dyan na subtitle or subheading. So let me read. Sabi dyan, ito ang awit ni David nang siya'y nagkunwaring baliw sa harapan ni Abimelech kaya't pinalaya siya nito at siya'y umalis. So malinaw para sa atin kung sino'y nagsulat. Ang nagsulat ay si David. Ngayon, paano natin masasabi na yung awit na ito na sinulat niya ay sinulat niya para sa mga taong kagaya natin na dumaraan sa mga pagsubok? Well, isa yung, yung, yung subheading, isa yung kwento na makikita natin sa 1 Samuel. Okay? Isinulat ni David yung awit na ito sa panahon kung saan nangyari yung kwento na binanggit dito sa Salmo na pinag-aaralan natin. So let me briefly tell you the story. No? So para may context sa'yo, pwede nyo makita po yung kwento na ito sa 1 Samuel from Ver, uh, chapter 18 hanggang 23. So ito yung time kung saan hindi pagganap na hari si David. Kaya na-anoint na siya. Pero meron pa rin nakaupo doon sa trono. Sino yon Si Haring Saul. So matapos i Anoint si David at nakita nung lahat kung paano niyang tinalo si si Goliath, merong isang awit na nagtrending, merong isang awit na kumalat at talagang sumikat. Hindi lang doon sa bansa ng Israel kundi maging doon sa mga karatig na nabayan at bansa uh, na meron sila. So 1 Samuel chapter 18, verse 6 to 9. Let me read. Sabi dito, matapos mapatay ni David si Goliath, Nagbalik na si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayang madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihang umaawit at sumasayaw sa saliw ng mga tamburin at alpa. Ganito yung awit na meron sila. Ano yung sabi? Pumatay si Saul ng libo-libo, si David na may sampu-sampung libo. Niting ko ha? Pumatay si Saul ng libo-libo, si David na may sampu-sampung libo. Yung awit na yon, hindi nagustuhan ni Saul. At mula noon, naging masama na yung kanyang pagtingin kay David. So dahil sa mga katagumpayan na nakamit ni, ni, David, no? sa mga uh, triumphs na binibigay sa kanya ng Diyos, nabuo yung selo sa puso ni Haring Saul. Nagkaroon, uh, nagkaroon siya ng sobrang galit at napuno siya ng paghihiganti kay David. If we continue reading, no, uh, makikita doon na uh, sinabi ni Saul na kulang na lamang si David na yung kilalanin nilang hari. Ganong kagrabe yung selos niya. At sa mga susunod na, na verses, specifically verse 11, makikita natin doon ano nakalagay. Dalawang beses sinibat ni David o ni, ni, Saul si David. So, marami pang nangyari sa pagitan ng uh, ng kwento na ito, Sa pagitan ng mga anak ni Haring Saul at ni David na mas lalong nagpagalit kay kay uh, Haring Saul. At ito yung nagtulak kay David para magtago. So, nagpunta siya sa kung saan-saan. Isa sa mga napuntahan niya, chapter 21, nagpunta siya sa isang pari uh, ng nob na ang pangalan ay Ahimelech. At habang nandun siya, umabot sa punto na nagsinungaling pa siya para lang makakuha ng pagkain kasi wala na siyang nakakain noong mga araw na naghahanap siya ng matutuluyan. So nagsinungaling siya para makakuha ng pagkain at para makakuha ng sandata bilang panangga sa mga tauhan ni Saul na naghahanap sa kanya. Pagkatapos nun, nagpunta naman siya sa Gat. Yung Gat po ay isa sa mga pangunahing bayan ng uh, mga Filisteo. So yung mga Filisteo yun yung kalaban nila. Si Goliath, isa siyang Filiste, o Filisteo. So nagpunta doon si David. No? So ibig sabihin, para makatakas kay Haring Saul, naisip pa ni David na magtago dun sa kuta ng kanyang mga kalaban. Ngayon, pagdating niya dun, nakilala siya nung hari, uh, si Haring Akis, na may titulong Abimelech, inyong yun yung binanggit dun sa ating, sa ating text. So nung nakilala siya ni, nung hari, itong si David, para makatakas siya, anong ginawa niya? Nagpanggap siya na isang baliw. Yun ang sinabi sa 1 Samuel chapter 21, verses 10 to 15. Pwede niyong check, pwede niyong tignan. Pagkatapos nun, makikita natin sa mga susunod na chapters, no? nagpunta naman si, si David sa isang kweba at doon siya nagtago. At doon sa kweba na yon, matapos lahat ng pag-uusig na naranasan at naramdaman niya, matapos niyang ma-experience yung paghahanap, yung pagpapatay ni Haring Saul sa kanya, doon niya isinulat yung awit ng papuri na pinag-aaralan natin ngayon. So just try to imagine. Habang siya ay nasa bingit ng panganib, nagawa ni David na magpuri sa Diyos. At hindi lang basta magpuri. Itong Psalm 34 isang uri ng acrostic psalm. Pag sinabi natin acrostic psalm, ito yung uh, mga salmo o awit kung saan yung bawat simula ng awit o tula ay nakabase sa mga titik ng Hebrew alphabet. May pagkakasunod-sunod, detalyado at may ayos. And kung iisipin natin, paano nakagawa pa ng tula, nakagawa pa ng awit si David? Matapos niyang ma-experience lahat ng bagay na yun, no? He managed to create something beautiful despite the chaos in his life. Nagawa ni David na lumikha at sumulat ng isang awit na puno ng kapayapaan, ng pagtitiwala sa kabila ng mga takot na nararamdaman ng puso niya. And it's a very unique and beautiful response sa mga sufferings. So manino naman siguro, base dun sa ating kwento na napag-usapan. Itong Psalm 34 ay para sa mga katulad ni David na humaharap sa pagsubok. Ito po ay isang encouragement para sa atin na patuloy na umawit ng papuri sa Diyos kahit na tayo ay nahihirapan. Kahit na tayo ay nuusig at nasa kapahamakan. Well, hindi nito ini-invalidate yung mga sufferings na nararanasan natin. It acknowledges them. More than that, pinapaalala sa atin ng awit na ito kung ano yung mga dahilan natin para patuloy na papurihan ng Diyos sa kabila ng ating mga pagsubok. Kasabay noon, tutulungan din tayo na alalahanin. Tutulungan tayo ng, ng awit na ito na alalahanin yung mga pangako ng katapatan ng Diyos para sa bawat isa sa atin. So before we do that, let's first look dun sa past faithfulness na meron ng Diyos sa buhay ni David. Verses 4 to 7. Verses 4 to 7. Makikita natin dito yung testimony ni David patungkol sa katapatan ng Diyos at kung paano pinagkukuhanan niya ito ng lakas at motibasyon para purihin ang Panginoon. Ano yung sabi sa, uh, sa inyong mga Bibles? Sa, sa ang Biblia, ang binanggit po rito, Hina, hinanap ko ang Panginoon at ako'y kanyang sinagot at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot. Sila'y tumingin sa kanya at naging makinang at ang kanilang mga mukha ay hindi mapapahiya kailanman. Ang abang taong ito ay dumaing at ang Panginoon sa kanya'y nakinig at iniligtas niya sa lahat niyang mga ligali. Ang anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa palibot ng mga natatakot sa kanya at inililigtas sila. Again, this part of David's life is a story of suffering. At ito yung testimony niya. Pinapatunayan niya na ang Panginoon ay sumagot at sumasagot sa kanyang mga panalangin. Maraming beses sa muntik siyang mamatay. At kung babasahin natin yung chapters 18 to 23 ng 1 Samuel, kagaya ng tinignan natin kanina, makikita natin yung mahabang panahon na, na nagtatago si David dahil sa pagtatangka sa kanyang buhay. Con constant uh threat sa kanyang buhay. Mahirap yung pag-uusig na nararanasan niya. Pero God was faithful to answer his prayers. Ano yung sabi doon sa talatang binasa natin? Hinanap ko ang Panginoon, ito sinabi ni David, at ako'y kaniyang sinagot. Iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot ito ay isang ganap na patutuo ng katapatan ng Diyos sa buhay ni David. At kung paano natapat ang Diyos sa kanya, ganon din tapat ang Panginoon sa inyo, sa atin. Ang Diyos dati ay hindi nagbabago, siya pa rin yung Diyos na meron tayo ngayon. Ngayon, kung mapapansin din natin, hindi hinahighlight ng mga bagay na ito yung faithfulness ni si David o yung lakas at diskarte na meron siya para malampasan yung mga problema niya. Walang anuman sa mga talatang ito, yung nagpapakita na sa paglapit niya sa Panginoon, eh parang meron siyang karapatan na mag-demand at, mag uh, at humingi. Na parang meron siyang karapatan na tanggapin lahat ng kanyang mga hinihiling. Bagkus, lumalapit siya sa Panginoon with humility. Pagpapakumbaba. At ano pa? Kaalaman na siya'y lubos na nangangailangan sa tulong ng Diyos. Ano sabi sa verse 6? Sa ESV sabi doon, This poor man cried. Sa, sa ang Biblia, ang abang taong ito ay dumaing. Kailangan ko ang Panginoon. Umiiyak ako sa Panginoon kasi kailangan ko siya. Ganon din sa ating paglapit sa Diyos. Sabi din sa verse 2 kanina, Let the humble hear and be glad sa ating paglapit sa Diyos, kailangan natin ng humility at admission na tayo ay mga mahihina sa ating sarili. At wala tayong kahit anumang maiaambag para guminhawa yung ating mga sitwasyon. When we accept that, we can taste and see the goodness of the Lord. Bakit? Kasi tutulungan niya tayo. In our weakness, makikita natin kung gaano makapangirihan ng Diyos. So lahat ng meron tayo ngayon ay dahil lamang sa biyaya ng Diyos. Ngayon kung ikaw yung tao na umaasa sa kanyang sariling magagawa para masolusyonan yung kanyang mga problema, ito yung paalala ni David para sa iyo. Tandaan natin, as we look back, do sa kwento, nakita din natin kung paanong si David nagtiwala sa kanyang mga sarili at kung ano yung kinahinatnan ng mga bagay na yun. Nakalala niyo yung binanggit ko kayo nung kaharap niya yung pari ng Nob na si Ahimelech. Uh, chapter uh, 21 verse 10 to 15. Anong ginawa niya? Nagsinungaling siya para makakuha ng pagkain at para makakuha ng sandata. Nagsinungaling siya dahil doon sa takot na nararamdaman niya. Takot doon sa mga panganib, doon sa banta, sa kanyang buhay. Sinabi niya na siya'y pinadala ni Saul at yung mga hinihingi niya ay kasama sa mga inuutos ng hari. Pagkatapos pa noon, nagpanggap pa siyang baliw sa harap ng mga ng hari ng God. Well, yung, iba sa inyo maring iniisip, eh hindi ba tama lang yon? Hindi ba paraan nyo ng Panginoon para protektahan siya? Probably. We don't know. Pero the point is, nagsinungaling si David at yung pagsinungaling ay isang kasalanan. Hindi natin pwedeng baguhin yung katotohanan ng Panginoon. Yung kanyang mga ginawa ay pagpapakita ng kanyang kawalan ng pananampalataya, ng unbelief. Bakit? Kasi sa, dam, sa dinami-rami ng mga labanan na kinaharap niya dati, sino ba yung tumulong sa kanya? Walang iba kundi ang Diyos. Lumaban siya sa isang tao na igante, higit na mas malakas kaysa sa kanya. Sinong tumulong sa kanya? Natalunin yung tao na yon. Nagmula siya sa isang pamilya na hamak. Pero siya naging isang hari. Sinong gumawa ng mga bagay na yon? Di diba ang Diyos? Paano pa kaya yung pagsubok na meron siya ngayon? Hindi niya kakailanganing magsinungaling o magpanggap para lamang manatiling ligtas dahil meron siyang Diyos na makapangyarihan na palagi ang tumutulong sa kanya. Meron siyang Diyos na nangakong puprotektahan siya. So bakit ko sinasabi yung mga bagay na ito? Bakit ko ba pinapakita na maling nagtiwala si David sa kanyang sarili at sa kanyang magagawa? Ano yung connection nito sa buhay natin? Maaring kasing gaya ni David, meron na ilan sa inyo na pinipili o piniling magtiwala sa kanilang sariling diskarte para malampasan yung mga problema. Nasa overwhelming problems at challenges na na-experience nyo araw-araw, pinipili nyo na lang na masatisfy temporarily yung mga bagay sa mundong ito kaysa sa eternal satisfaction na handog ng Diyos. Maaring gaya ni David, imbis na magtiwala sa Panginoon, tayo pa'y nagkakasala para lamang masigurado na meron tayo ng mga bagay sa mundong ito. Yung safety, yung assurance, yung relationships, yung pera, yung trabaho. Kahit na nakukompromise yung pananampalataya natin, basta tanggap ako ng mga kaibigan ko, okay lang. Kahit na hindi ako nakakadalo ng Sunday service, basta meron pa rin akong trabaho, okay lang yan naiintindihan naman ni Lord yun. Kailangan namin to. Kahit na mag-outing kami ng linggo, alam naman ni Lord na kailangan ko ng pahinga. Maiintindihan niya yun. Kahit na mag-commit ako ng sexual sin, wala namang makakaalam. Tapos mababawasan pa yung stress ko. Kahit na hindi ako nage evangelize sa school o sa work, mas hindi ako nahuhusgan ng iba, okay na yun, sapat na sa akin yun if we, like David, feared other people and feared losing what we have in this world more than we fear God, kailangan nating magrepent. Dito sa ating text, apat na beses na binanggit yung salitang fear o takot. Makita natin niya sa verses 4, 7, 9, at 11. Mahalaga ba yung takot? Yes. Pero ano may takot na tinutukoy dito? Yung verses 7, 9, at yung 11, it refers to the fear of God, the fear of the Lord. David urges people to fear the Lord more than fear men. Mas matakot tayo sa Panginoon kaysa sa mga tao. Bakit? Kasi sa kwento na pinag-usapan natin, naranasan niya yung, yung isang takot. Naranasan niya ang takot sa mga panahong nagtitiwala siya sa kanyang sarili. At alam niyo yung pakiramdam noon. At maaring iba sa inyo ganun din yung nararanasan. Kakaiba yung takot at pag-aalala kapag sa atin nakasalala yung mga bagay. Hindi ka makakapagpahinga. Hindi ka makakatulog. Bakit? Kasi iniisip mo na sa iyo umiikot yung mga bagay. Sa iyo umiikot yung mundo. At kapag hindi ka gumalaw, oh, at wala kang ginawa, walang mangyayari. Hindi mareresolba yung problema mo. Ganun yung pakiramdam na nagtitiwala sa sarili. Punong-puno ng pag-aalala at takot. Nakakapagod yun. Kaya naman, this is a reminder for all of us to rest in God and fear Him more than this world. Bakit? Kasi all authority in heaven and on earth has been given to Him. At kung tayo ay natatakot sa Diyos, then we can have rest. Bakit? Kasi hindi natin kailangan umasa sa ating mga sarili. We'll have rest. If we fear Him, ano yung sabi sa verse 9? We will lack nothing. At kung wala tayong pagkukulang, makapagpupuri tayo sa Diyos dahil sa biyayang iyon. Ngayon, dalawang tanong yung sasagutin natin. Sino ba yung mga may takot sa Diyos? At paano ba yung tamang pagkatakot sa Diyos? Who fears the Lord and how should we fear the Lord? So who fears the Lord? Verse 9 and 11. Ang sabi roon, O oh, matakot kayo sa Panginoon, kayong mga banal, o kayong kanyang mga banal, sapagkat ang mga natatakot sa Kanya ay hindi magkukulang. Verse 11. Halika yung mga anak, Pakinggan ninyo ako, ang takot sa Panginoon ay eh, tuturo ko sa inyo. Two things. Pero ang dalawang bagay o katangian na tinutukoy dito para sa mga taong may takot sa Diyos. Ano yun? Yung una, kayong mga banal. So sino ba yung mga banal na tinutukoy dito? Meron ba sa atin yung mapapatunayang banal sa harap ng Diyos? Wala. Wala ni isa. Maliba na lang kung tayo ay nagtitiwala kay Kristo para sa ating kaligtasan. Kung tayo ay nakay Kristo, yung kanyang kabanalan ay nasa atin din. Therefore, ang pagkatakot sa Diyos ay kaugnay ng ating pananampalataya kay Kristo. Bakit? Kasi yung, kung tayo ay nakay Kristo, tayo ay banal. At kung tayo ay banal, tayo ay may pagkatakot sa Diyos. May pagkatakot sa Diyos ikalawa eh Ang mga may takot sa Diyos ay hindi lang mga banal kundi nagsusumikap na matuto ng kabanalan yun yung sabi sa verse 11 di ba sabi doon kayong mga may takot sa Diyos halika tuturuan ko kayo So pinapakita sa atin dito na ang isang taong banal ay nagsusumikap na matuto ng kabanalan Ang mga may takot sa Diyos ay inaanayahang makinig sa mga turo ng kabanalan. Kung tayo ay nakay Kristo, tayo rin ay nagsusumikap na maging banal. Hindi lang basta tinanggap yung mga bagay na yun, kundi pinagsusumikapang panatilihin sa ating mga buhay. So ikaw ba ay natatak may takot sa Panginoon? Ngayon, paano ba natin maipapakita yung tamang pagkatakot sa Diyos? So makikita naman natin yon sa verses 12 to 14, yung mga kasunod na talata. Anong sabi doon? Verse 12, Sinong tao ang nagnanasa ng buhay at naghahangad ng maraming ara upang magtamasa ng mabuti? Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng pandaraya. Lumayo ka sa kasamaan at ang mabuti iyong gawin. Hanapin mo ang kapayapaan at ito'y iyong habulin. So binanggit natin kanina na ang isang may takot sa Diyos ay nagsusumikap na magpatuloy sa kabanalan. Paano niya ginagawa yon? Sa pamamagitan ng pagsunod at pananampalataya. Una, pagsunod o obedience. Paano tayo susunod sa Panginoon? In words, in thoughts, and in our actions. Ito yung mga specific areas na binanggit dun sa verses 12 to 14. Diba? Isa din itong patunay na yung ginawang pagsisinungaling ni David at pagpapanggap niya ay kinonsideran niya mismo bilang isang kasalanan o kawalan ng kabanalan. Bakit ano ba yung sinabi niya rito? Ingatan mo ang iyong dila mula sa masama at ang iyong labi sa pagsasalita ng pandaraya. At maaaring ito yung nararamdaman niya para sa kanyang mga ginawa uh, nung siya'y nagsinungaling sa ibang tao. Ano pa? Yung pagsunod, hindi lang siya basta uh, sa mga bagay na binanggit ko kanina. Meron ding pagtalikod o paglayo sa kasalanan. At hindi lang basta paglayo, kundi pagtungo naman doon sa kabanalan. Yun yung sabi sa verse 14. Lumayo ka sa kasamaan at mabuti ang iyong gawin. Yun yung una, obedience. Yung pangalawa, na simbol lang ng isang tao na may pagkatakot sa Diyos ay yung kanyang pananampalataya. Yung buong puso na pagtitiwala sa katapatan ng Diyos. That God's past faithfulness is consistent until the end. Kung paano siyang tapat dati, ganun siyang tapat ngayon sa buhay natin. Kanina nakita natin yung katapatan ng Diyos sa buhay ni David. Ngayon naman, naglahad pa siya ng mga bagay na nagpakita o nagpapakita ng present and future faithfulness ng Diyos. At lahat ng bagay na ito ay naguudyok sa ating sumamba at papurihan ng Panginoon. So, mula verses 15 hanggang 22, yun naman yung ating titignan. God's present and future faithfulness. Iisa-isahin natin yung mga punto na binigyan din ni, ni David. So, verse 15a. Okay? Ulitin ko, bago pala ang lahat. Yung mga babanggitin ko dito na uh, testimony ng katapatan ng Diyos, lahat ito posible lamang dahil sa biyaya ng Diyos na nakamta natin kay Kristo. Verse 15a, Ang mga mata ng Panginoon ay sa matuwid na katitig. God sees our pains. Nakikita ng Diyos yung ating mga paghihirap. Ito yung pagpag -pag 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 ito yung paalala sa atin no na ang Diyos ay matapat. Nakikita ng Diyos ang ating mga pagpapagal. Hindi ito legalism na kailangan nating laging maging upright. Hindi ito parang military authority na paparusahan ka kapag nakita ka na hindi nagpapagal. This is a gentle and loving oversight. Kung paano binabantayan ng isang pastol ang kanilang mga tupa. Ganoon din naman ang Diyos sa bawat isang mana palataya na nakikristo. And it's a reason to rejoice and praise God. Bakit? Dahil meron tayong assurance na tayo ay hindi mapapalayo, tayo ay hindi iiwan, at hindi tayo pababayaan ng Panginoon. God sees our pains. Pangalawa, verse 15b at verse 17a. Sa kanilang daing, bukas ang kanyang pandinig. Kapag ang matuwid ay humingi ng saklolo, ang Panginoon ay nakikinig. Ano ibig sabihin nito? God hears our cries. Hindi niya lang nakikita yung ating mga paghihirap, nakikinig din siya sa ating mga panalangin. Naririnig ng Diyos yung ating mga tangis. Nakikinig siya sa ating mga daing. At ito yung malaking kumpiyansa at ginhawa para sa atin, para sa bawat isa sa atin. Na ano, hindi siya nakikinig dahil tayo ay sapat. Nakikinig ang Diyos dahil si Kristo ay karapat dapat. Ngitin ko, God listens to our prayers not because we are good enough, but because Christ is worthy. At napakalaking biyaya sa atin nun. Na malaman na ang Diyos ay nakikinig sa bawat panalangin na nagmumula sa katulad natin. Dahil sino ba naman tayo? Sino ka? Sino ako para pakinggan ng Diyos? Na lumikha ng kalawakan? No, Diyos na hari ng mga hari. Diyos na pangwalang hanggan. Sino ba tayo para pakinggan yung bawat daing at alalahanin na meron tayo sa araw-araw? Pero dahil kay Kristo, we have access to God. And that's reason for celebration and praise. Ano sabi sa Hebrews chapter 4 verse 14? We have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God. Meron tayong punong pari na nananalangin para sa atin, na nakikinig doon sa ating mga daing. God sees our pains and God hears our cries. At hindi lang siya basta nakikinig. God also answers our prayers and delivers us from our sufferings. God answers our prayers and delivers us from our sufferings. Hindi lang basta nakikinig ang Panginoon. Sa pamamagitan ni Kristo, siya din ay sumasagot sa ating mga panalangin. Sa ESV, sabi dito, But the Lord delivers him out of them all. Delivers. Makikita natin yung salitang ito na paulit-ulit na binanggit sa verses 4, verse 7, 17 at 19. Consistent dun sa buong uh, awit ni David. Sumasagot ang Panginoon sa panalangin. God hears our prayers and answers them. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. For all the promises of God find their yes in him. That is why it is through Him that we utter our amen to God for His glory. Natatanggap natin at nararanasan natin yung kasagutan sa ating mga panalangin dahil kay Kristo at sa mga ginawa Niya para sa atin. Now, to clarify some things. Nito katulad ng ibang katuruan na nagsasabing lahat ng mga panalangin na meron kayo ay sasagutin ng Diyos. Kapag humiling, humiling ka ng kotse, ng bahay, ng komportable at maginhawang buhay, o kaya ng malusog na pangangatawan, kawala ng sakit, sasagutin lahat yun ng Diyos. Hindi ganon. It is a misinterpretation and distortion of God's promises. Ang punto nito ay, sumasagot ang Diyos sa ating mga panalangin. Hindi man doon sa mga paraan na palagi nating iniisip at sa paraan na gusto natin. Pero, yun ay dahil higit na wari at naiintindihan ng Diyos kung ano yung mga pinakamabubuti para sa atin. And when we know that God answers our prayers, knowing that, is, that it is good for us, then it is a cause for praise. That when we pray about His promises, siguradong tutuparin at sasagot ang Diyos sa ating mga panalangin. So God sees our pains, God hears our cries, God hears our answers our prayers and delivers us. Kaapat, God cuts evil from earth. Ang sabi sa verse 16 and 19, Ang mukha ng Panginoon ay laban sa mga gumagawa ng masama upang tanggalin ang alaala nila sa lupa. Ang masama ay papatayin ng kasamaan at ang mga napupuot sa matuwid ay hahatulan. Para sa atin, no? isa pa sa mga dahilan para magpuri sa Diyos ay yung paalala ng kanyang matapat na hostisya. God is just and He promises to repay evil. Mabiyaya at mahabag ang Diyos. Nakita at naranasan natin yun kay Kristo nung namatay siya sa krus. Pero sa kanyang muling pagbabalik, Babalik siya hindi bilang tagapagligtas kundi bilang hukom ng lahat ng kumalaban sa Diyos. At sa pagkakataong iyon, tatanggalin ng Diyos ang kanilang mga alaala dito sa lupa. And this is true for everyone na wala kay Kristo. Kung ikaw na nakikinig ngayon ay wala pang maayos na relasyon kay Kristo. Walang maayos na relasyon sa Diyos na buhay. Kailangan mong talikuran yung mga kasalanan mo. Kailangan mong magsimulang katakutan yung Panginoon at maniwala na sa pamamagitan lamang ng ginawa ni Kristo, hindi doon sa mga sarili mong diskarte, kundi sa pamamagitan ni Kristo, doon ka lang maliligtas mula sa anumang parusa ng Diyos laban sa mga masama. In one way or another, you will praise God either praise Him for His salvation in heaven or praise Him for His righteousness in hell. At sinasabi ko to hindi dahil we are more deserving. Lahat tayo dapat tanggalin sa lupa. Dapat malimutan. Dapat parusahan. Pero dahil kay Kristo, may pag-asa kami. May pag-asa ang bawat isa sa atin na mabuhay pang walang hanggan kasama ang Diyos sa sapat at lumang lang, at lumalang ng lahat. At yun yung pagnanais namin. Yun yung invitation ni David. That every one of us, no? Lahat tayo makasama ang bawat isa na sambahin ng Diyos. Bakit kasi karapat dapat siya sa lahat ng ating mga papuri, sa mga papuri mo. So that's fourth. God cuts evil from earth. Panghuli, verse 22. Tinutubos ng Panginoon ang, bu ang buhay ng mga lingkod niya. Walang hahatulan sa sino mang nangangalong sa Kanya. Kahuli, God redeems His people. Karapat dapat papurihan ng Diyos dahil sa Kanyang katapatan sa pagtubos sa Kanyang mga piniling lingkod. Again, ito ay posible lamang dahil sa ginawa ni Kristo sa Cruz. Ano pa ba, ba yung ibang mga pangakong nakapaloob dito? Ano yung sinabi dun sa dulo ng talata? Walang hahatulan sa sinumang mang nangangalong sa Kanya. Sa ESV, none of those who take refuge in Him will be condemned. None will be condemned. No condemnation. Kung ikaw ay na kay Kristo, kung ikaw ay nangangalong sa ilalim ng kanyang mahabag na mga kamay, wala nang kaparusahan para sa iyo. Dahil ibinuhos na sa kanya ng ama yung puot na dapat ay para sa lahat ng masama, para sa lahat sa atin. Sabi dito, those who take refuge in Him. Sinabi din yun sa verse 8. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who takes refuge in Him. Ito yung kalubusan ng kabutihan ng Diyos. Kung paano yung kweba, naalala niyo yung kwento kanina? Kung paano yung kweba na tinuluyan ni David ay nagsilbing kublihan niya sa mga panahong mayroong panganib at kamatayan. Ganoon, ganoon din naman nating naging kublihan si Kristo mula sa purong puot at galit ng Diyos laban sa ating mga kasalanan. Yung mga parusang dapat sana tayo yung sumalo dapat sana tayo yung tumanggap ay nagsilbing mga sugat at kamatayan ni Kristo nung siya'y nasa krus ng Kalbaryo. Matthew 26 verse 39. Ito yung panahon kung saan nananalangin si, si Jesus sa Getsimani. Lumayo siya ng kaunti. Nagpatira pa siya at nanalangin. Ano sabi ni Jesus? Ama ko, kung maaari po, ilayonos, niyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit, hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Ano yung laman ng kopang iyon? What was in the cup? Jeremiah 25, 15-16. Uh, ito ang sinabi sa akin ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Kunin mo sa mga kamay ko ang kopang ito na puno ng alak ng kapuotan. At ipainom mo ito sa lahat ng bansang papupuntahan ko sa iyo. nila ito Sila'y malalasing at mababaliw sa tindi ng parusang ipadadala ko sa kanila. Yung kopa ng Diyos ay naglalaman ng purong puot at galit ng Panginoon. Galit na dapat ibuho sa atin. Ibuho sa bawat isa sa atin. Pero mabiyayang tinanggap ni Kristo doon sa krus. Isaiah chapter 51 verse 22. Ganito ang sinabi ni Yahweh na inyong Diyos sa tagapagtanggol. Ano sabi niya? Aalisin ko na ang kopa ng aking poot sa inyong mga kamay at magmula ngayon, hindi ka naiinom ng alak na iyan. That's what it means to see Jesus as our refuge. That's what it means for God to redeem His people. Kung si Kristo ang iyong kublihan, makakasigurado ka na wala ng kahatulang parusa sa mga sa mga taong nakipag-isa kay Kristo. Sa pamamagitan ng kautusan ng Espiritu nagbibigay buhay dahil sa pakikiisa natin kay Kristo Yesus, pinalaya na ako mula sa kautusan ng kasalanan at kamatayan. Romans 8, 1 and 2. There is now, therefore now, condemnation for those who are in Christ. Because of Jesus, we now have no condemnation. Bukod doon, because of Jesus, we now have no brokenness. Verse 18, Ang Panginoon ay malapit sa may pusong wasak at inililigtas ang mga may bagbag na diwa. Sa ESV, ano sabi doon? The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. Ang awit na ito ay hindi lang para sa mga nahihirapan, kundi para din sa mga may puso na wasak para sa mga tao na nakakaramdam na lugmok sa hirap at kaguluhan, may kaguluhan yung kanilang isip at diwa para sa mga nakakaramdam na nag-iisa. Yung awit na ito ay para sa bawat isa sa inyo, bawat isa sa atin. The Lord is near, ang Panginoon ay malapit at malapit siya dahil kay Kristo. Matthew chapter 1 verse 23 ano yung sabi doon? Maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki. Tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito ay kasama natin ng Diyos. When we are feeling these things, no? When we experience people failing us, people disappointing us, sa mga panahong kailangan natin ng kasama at nabibigo tayo ng mga tao sa ating paligid, pwede nating tandaan na kasama natin ang Diyos. Sa ating paghihirap at pag-iisa, kasama natin ang Diyos. Hebrew 4.15, ang pinakapunong pari, walang iba kundi si Kristo, ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan. Sa pagkatulad natin, tinukso siya sa lahat ng paraan, subalit kailan may hindi nagkasala. Yung nararamdaman ng Diyos, yung nararamdaman ng mo ay nararamdaman din niya. Naiintindihan ka ng Panginoon. Sa iyong pag-iisa, sa iyong paghihirap. And isn't that reason to praise Him? Hindi ba kapuri-puri ang Diyos doon sa kanyang katapatan na samahan ka? Maintindihan yung iyong mga struggles at matulungan kang lagpasan ito. Hindi ba kapuri-puri na darating din yung panahon na wala na lahat ng brokenness sa buhay mo. Makikita pa natin dun sa verse 20. Sabi dun, He keeps all His bones. Not one of them is broken. No brokenness. Bakit? Kasi yung mga buto ni Kristo, yung binali, yung katawan niya, yung binayuba, yung katawan niya yung sinaktan, imbis na yung sa atin. Because of Jesus, we now have no brokenness. Panghuli, because of Jesus, we now have no final suffering. Ulitin ko, no final suffering. Hindi ibig sabihin ito, wala nang paghihirap. Darating yung panahon na yun. Pero for now, we can be assured that we will have no final suffering. Sa kabila ng lahat ng ating pinagdadaanan, laging may kakayahan ng Diyos na itagud, itaguyod tayo pabalik sa Kanya. Verse 19. Ano sabi doon? Marami ang kapag, kapag, kapighatian ng matuwid. Ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng mga iyon. Baka may ibang nag-iisip sa inyo, e paano kung hindi ko naman maranasan o maramdaman yung pagliligtas na yun? Ano yung gagawin ko? Well, then we take heart. Ano sinabi sa chapter of uh, 2 Corinthians uh, 1 or 2.22? For this light momentary affliction is preparing for us an eternal weight of glory beyond all comparison. Again, inihahanda tayo nitong magaan at panandili ang kapighatian para sa walang hanggan at di masukat na kaluwalhatian. Yung mga pagsubok at paghihirap na kinakaharap natin ngayon, kaano man kawalang kabuluhan sa ating paningin. Lahat ng ito, hinahanda tayo para sa di masukat na kaluhalitian kasama si Kristo. Our sufferings now, no matter how meaningless they seem, are preparing for us an eternal weight of glory with Jesus. Hindi man lahat ng ating mga pagsubok ay maresolba o maayos, hindi man maging payapa yung mga susunod na araw sa atin, makakaasa tayo na ang Diyos ay mananatiling mabuti. Na siya ay mananatiling tapat at hindi magbabago. Dahil hindi naman nakadepende sa ating mga sitwasyon yung kabutihan ng Diyos. Again, because of Jesus, we now have no condemnation. Because of Jesus, we now have no brokenness. Because of Jesus, we have no final suffering at yung mga bagay na ito, yung mga pinag-usapan natin kanina, it all leads us to taste and see the goodness of the Lord. Kapag nauunawaan natin yung mga bagay na ito at nalalasap natin yung katapatan ni Kristo, we can taste and see the goodness of the Lord. Kapag araw-araw natin inaalala yung mga bagay na ito, nakikita natin yung kasapatan ni Kristo sa buhay natin. At para doon sa ating mga buhay, yun yung dahilan ng ating mga pagkilal, pagkalikha. Yun dahilan kung bakit tayo nilikha ng Diyos na sa bawat segundong tayo ay humihinga. Palagi yan tayong masisiyahan sa kadakilaan ni Kristo. Gaya ni David, tayo ay tinatawag na magpuri sa Panginoon. At ito yung ilan sa mga practical applications na pwede natin isagawa para araw-araw nating makilala, madakila, madakila yung kanyang pangalan. Meron pong lima. Mabilis lang ito. So, these are some of the ways kung paano natin aalalahanin at papupurihan ng katapatan ng Diyos. Una, bless the Lord's goodness. Bless the Lord's goodness. Sikapin nating papurihan ng Diyos kahit na tayo ay nahihirapan. Ano ibig sabihin nun? We go to church kahit ayaw natin. We go to church kahit pakiramdam natin wala tayong oras. Sing to God kahit mahirap, kahit umiiyak ka. Pray to God kahit hindi mo nararamdaman. Read the Word kahit pagod at nasasaktan ka. We bless God when we choose him more than our comfort, our rest and peace in light of our sufferings. bless the Lord's goodness. panginoo, uh, pangalawa, see the Lord's goodness. sikapin mo na araw-araw na tumingin kay Kristo. alalahanin mo na lagi yung kanyang mga pangako, kahit mahirap lubos natin na makikita yung kasapatan ni Jesus. Lalo na sa mga panahon na lubos nating nararamdaman yung ating mga kakulangan paghihirap. When we see how weak we are, then we can depend. We cannot depend on ourselves other than God. So we can trust God. Sikapin nating tumingin kay Kristo araw-araw. See the Lord's goodness. Ikatlo, we fear the Lord's goodness magtiwala at sumunod ka sa Diyos. Yun yung binanggit kanina sa mga pinag-usapan natin. Kata ang pagkatakot sa Diyos ay mayroong pagtiwala at pagsunod sa Kanya. Kahit mahirap. That's what fearing the Lord means. It's trusting and obeying God. And our fear of the Lord is exemplified, especially when we trust and obey Him despite our sufferings. Magtiwala sa Kanya kahit wala na tayong kayamanan. Magtiwala, magtiwala sa Kanya kahit tayo ay nalulupay-pay. Magtiwala sa Kanya kahit tayo ay nalulungkot. Kaapat, we magnify the Lord's goodness together. Ano sabi sa verse 3? Verse 3, O magnify the Lord with me and let us exalt His name together. Niimbitahan ano tayo ni David. niya ano sinabi, mag-isa kang gawin yung, yung pagpuri sa Panginoon. No, Purihin mo ang Diyos kahit mahirap at purihin mo siya kasama ang iglesia. Kasama yung iba pong mga kapatid na araw-araw ding lumalaban para malasap yung kasapatan ni Kristo. We magnify the Lord's goodness together and we help each other uh, magnify the Lord. Ikalima, panghuli, we taste the Lord's goodness. Aktibo tayong makibahagi uh, we, we actively experience yung pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Especially sa pag-alala ng iglesia sa biyaya ng ginawa ni Jesus. Hindi lang natin titignan at babalikan yung kanyang salita, yung kanyang mga ginawa. We also partake and taste in the goodness of God. How do we do that? We partake in the Lord's Supper at sa iba pang mga ordinances. Bakit? Dahil sa mga pamamagitan nito, we can declare the faithfulness of God by tasting His grace and His goodness. Mga kapatid, niimbitahan tayo ni David, ng Panginoon, to taste and see that the Lord is good. Lumapit tayo sa Kanya, nasapin natin yung buong kapiestahan ng Kanyang kabutihan at Kanyang katapatan. Lalo na kapag mahirap. is free